curtain. At syempre, from Shopee! May konting stain lang, pero di naman siya big issue. Yung order pala namin is dirty white. Pakita ko lang yung tahi. And then, ibuka natin para makita nyo kung gaano siya kanipis o kapal. Bali, ang sukat pala nito is 170 cm length and 160 cm width. And by the way, meron siyang included na 12 plastic hooks. Kung makikita nyo, mamaya pakita ko closer look yung tahi niya. Mapapansin nyo din naman na malinis. Yung curtain itself is hindi manipis, hindi rin makapal. Siguro kung yung dark color, yung nakuha ko, I bet hindi natatagos or hindi nasilag yung kamay ko dito sa curtain. Ito naman yung lower part ng curtain. Subukan naman natin ngayon lagyan ng tubig o basain para makita natin kung water resistant yung curtain. Let's add more water and pakita ko din yung close-up video. Now, kung mapapansin nyo, hindi pa rin or hindi ina-absorb ng curtain yung water.